Welcome! Wolfie Benjamin's here! Ayan! Okay, shoutout po sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa kusina. It's Friday morning here as usual. And, where's the... Ikaw, Iwawa! Okay. So, ngayon, ayan, kasi nagluluto ako dito ng, hindi naman siya galunggong na isda. I think, yung tawag dito sa amin is anduhaw. So, hindi na, sa totoo lang guys, hindi siya masyadong fresh, no? So, ito na po. Ito yung fish. So, hindi na siya masyadong fresh. Fresco na isda kasi nga, frozen nga, alam mo na, from the seafood city na talaga. Hindi na siya fresh. Okay? So, ang gagawin natin dito is i-fried ko siya to be more tastier and crispier. May I-E-R na po yun. Tastier and crispier. So, unang-una, ito, it's a pan. Nandito yung pan. Oy, mainit na pala. Kala ko ano na, no? Okay, so, initin ko yung oil. Okay, bihira lang po si Wolfie na mag-ano. Okay. Yan na po yung oil. So, as usual, i-ano natin yan, painitin natin. So, gusto ko talaga mainit na mainit yung mantika pag nagprito ako ng isda. So, ang gagawin natin dito is kuha ako ng isang itlog. Exercise! Exercise! And okay. So, eto. Kuha tayo ng isang itlog. And, ibabatel natin siya. Para masarap yung fish. Ang dami kong lulutuin mamaya, guys. Kasi nga, okay. Gawin natin siyang crispy. Okay. Babatlitsin natin ng itlog. Okay. Diyan kayong fish. Since yung camera natin. So, yan. Okay. Sana yung mantika, umuusok-usok na yun. I want to be free. I want to break free. I want to be free. The blowing so long it surround me. I want to break free. God knows. Lagyan natin ng iodized salt. Ito po mga kapatid, light lang siya. Light salt. 50 less sodium. Kasi nga, less kami ng ano dito. Ayan. Alam mo na, yung mga may edad-edad na, hindi na natin alam. No? So, medyo okay lang. Huwag nang masyadong maalat. Okay. So, ayan. So, ayan. Less lang siya. So, hindi siya masyado. Hopefully, hindi siya Okay, so ibalik na natin to. And, I want the paprika, whatever. I can find it. God knows. Black pepper. Okay, ito po black pepper para sa fried fish, para masarap siya.
Okay? So, dapat maging masarap siya. Kasi ako lang naman kumakain ito. Hindi masyadong ma-fishy yung asawa ko dito. Uy! Nabudbud na, naubos. Okay. Wiwa, what do you want, boy? Fish? Si Wiwa talaga, pag may gustong gagawin dito sa bahay, ang kulit-kulit. Okay, so ayan na po. With timplado na po yung maanuhin natin. So, gusto ko marami siyang black pepper, guys, para maano talaga. Wala yung langsa ng isda. At saka, masarap siya, namnamin, pag kinakain. So, ang gagawin natin ngayon dyan is, kasi matagal pa naman. Init na, oy. Okay, gusto ko yung mantika umuusok-usok. So, what about us? What about us? I'm looking down. Asan ba yun? But it's done. Lady, won't you see me? My heart belongs to you. Oh, lady, there you go. Nandito na tayo yung breadcrumbs. And, lagyan pa natin siya ng garlic. Okay. Okay, what about this? So, bunbunan natin siya. Gusto ko talagang maraming Alam nyo, kaya pag magprito ako ng ganitong isda na hindi siya fresh, ginaganyan ko siya para masarap talaga, guys. Okay. Tapos, ito pa. Para masarap siya. Tapos ito, anuhin natin. Okay. Ang daming pa arte-arte So, ganyan ako dito pag hindi na masyadong presko yung isda. So, okay na po yan. Okay, so hintayin na lang natin ito. Tabi-tabi. And the breadcrumbs talaga. So, ako na rin yung so, ginaganyan ko lang siya. Ayaw ko yung masyadong So, yan. So, naguguluhan kayo, Tapos dyan, damihan natin. Ayan. Crispy. Okay. So, ito na po. Ayan. Fry doon natin. Ayan. Okay. Fry doon natin yan, mga kapatid ko. Ayan. Ganda. So, gawin natin crispier and crispy siya na
Parang masarap siya. Malinamnam talaga siya. Malutong. Gusto ko yung kainin yung malutong. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Ayan. So, yun na. Till will I ever survive? Stop my tears that caving inside. Holding with my face from being close to you. So, mamaya din, ang lulutuin natin is ito. Ayan, ito yung liver. Chicken liver po ito mamaya. With vegetables. And, gagawin ko po ito. Ito po yung pork. So, mamaya, lulutuin ko to. So, more cooking about Wallaby Benjamin later, guys. And, abangan nyo po ang fishy. Okay? Hindi ko na ito tatapusin kasi ganito pa siya. Okay? Yee! Ayan. So, we'll see you later. And, see you around, mga ka-YouTuber ko. This is Wallaby Benjamin. Maraming salamat. And God bless us, everyone. I love you all.